Hello, welcome to my channel. Now we're going to unbox. I buy something from Shopee.
tapos na tayo nag-unboxing ng sprayer. Ngayon naman, maghahalo tayo ng lupa. Yung lupa ko, garden soil. Tapos lagyan natin ng rice hull. Rice hull. At saka coco peat. Tapos lagyan din natin ng eggshell. I-mix natin dito sa lupa na to. Tapos lalagay natin sa mga papaghanda para preparation for my broccoli. Ayan, broccoli seedlings. Maliliit pa. Kaya yun, prepare tayo. Lagyan natin ng rice hull.
Umpisahan natin to. Tataniman ng broccoli. Ito tataniman ng broccoli. Umpisahan natin siya. Ha? Oh, ito na yung liliit kasi. Broccoli. Broccoli ko. So, 2 weeks na yata ito. Ano pala, 1 week pala. Last 26 to 1 week pa. Ito namang isa, cucumber. Cucumber. Sa taas yung ito. Yung plants ko sa harap. Kamatis ko. Wala pang buo. Yung palay pa muna na. Kamote. Ito broccoli din do. Sibuyas. Kalamansi. Ito, philodendron yan. Temptation. Meron din ako. Ayan. Red emerald. Red emerald philodendron din. Meron din ako. Dark Lord. Maliliit pa. Tsaka red emerald. Red lipstick. Paglaw naman. Ito naman. Zanadu. Philodendron ito. Sensation. So, favorite lang sa lalo. Ito, green emerald. Lemon lime. Yan, lemon lime. Ito, bagay naman. Marami parang laman siya. Mickey Mouse. Ito naman aking folios. Mayana or folios. Ayan. Iba't ibang variety.
sa'yo.